Oo. Ay, ikaw yung nagpa-vlog. Ikaw Ay. ba yun? Hindi. Dito ka lang. Joke lang ako. Steak. Good morning, Philippines! Kararating lang namin guys. Ngayon, alis na naman ako. Alis ako dahil mag-grocery kami ni Lloydie. So, is it okay I'm leaving again? Yeah. Are you sure? Okay, you put a pair of panties in the wash. Okay. I love you. Give me a kiss. What do we do? Bye, Careful. Careful. Where's your mask? I love you so much. Where's your mask? Can I fart now? What? Oh my god, I have to go outside to fart. I love you. I'm gonna clean the car first. I love you. Linisin ko lang to dito kasi may kalat pa. May kalat si Inday MaryAnn. Yun. Let's go. Kailangan kong may mask. Mag-mask na Maya. Anyway guys, so alis tayo. Kukunin ko lang si Lloydie. And yun, kunin natin si Lloydie. Asan yung ano ko? Okay, mamaya na lang guys ha. Pero at lang na ako pa rin. Dito kami ngayon sa kain ka na to, Beth? Mawala ka ng chocolate ngayon. Ay, oo pala. Kaluka. Meron silang mga ano, Beth. Hindi nga ilagay sa counter. Sige. Or dito sa counter. Okay lang. Tingin-tingin mo na ako, Beth. Amoy bago dito, Beth. Ala, dito. Gusto mo to? Ito, Beth. Bawal ako ng sinigang. Ay, oo pa. Paano tayo magsinigang? Konti lang. Kasi nung nagkinigang ako sa'yo. Oo. Talaga? Bawal ako ng coffee, chocolate. Bawal ako. Wala, meron silang mamasitas gisa. meron. Eto be, di ba malilig mo na to? Asan? Duka. Ano yan? Toyo mansi. Ay, hindi, Bi. Ay, di ba? Yung ano, tuyo ko, Bi. Ano, yung kikuman? Pork to? Walang chicken. Ay, ito, chicken. Dito tayo din. Mamili tayo dito, guys. No? Pero yun, kasi alam kong coconut milk. Ito, maganda yan ito. Ito yung ganun gusto ko. Hala, Bi, gusto mo to? Super steak. Super steak. Kumuha ko yung pandan kasi bawal sa akin yung chocolate. Pwede, okay ba yung parking namin doon, dyan sa gilid lang? Taga saan ka sa Pilipinas, be? Bisaya, Davao. Ah, okay lang. Yung puti. Ah, Bisaya, pag ka? Makasabot. Taga Leyte ko. Ah, Tagalite. Oo. Di ka, be? Taga saan ka? Bicol po, pero lumaki sa Quezon City. Ah. Kilala mo sila? Ako po yung sa New Bern. Kami ni Lo. Ate Lu! Oo. Ay, ikaw yung nagpa-vlog. Ikaw Ay. ba yun? Hindi. Ikaw ba yun? Oo. Ah, oo. Kaya pala sabi ko pamilya ka sa akin. Kahit may mask. Oo, ano ka na. Yung tumawag sa akin, ikaw yun. Ganyan. Ako. Ang aga ba? MaryAnn. MaryAnn. Oo. MaryAnn. Doon na sila. Diha na sa likod. Naghiha pang ice cream. Pila de. Ang tanong? Argentina, no? Oo, Argentina. May man mo kaya natindahan dere. Naanapod mi anhian. Di ba may nag-ano pa mi, nag-set up pa mi kay... Lagi, kuan kayo ba? Bago Oo, kay kayo. butik mo ko, pero ang akong butik, ako gimove. Kay naapa kayo kuan dito? Oh, mga clothing, accessories. So, gitapos sa nga mo mag-set up dire, then... Spaghetti. Pero bawal kasi ako. Bawal ka ng spaghetti? Bawal, madami kasing bawal eh. Oh. Bawal. Ayan. Ito guys, ang daming ano guys. Oh. Ang ano Hindi lang dami. muna ako sa'yo. Pwede naman ako magluto sa bahay kung pupunta ka. And then, try mo lang. Pag gusto mo, guys, dito na lang ha. O, sige.
Meron din silang kasaba. Kasaba. Daming dried fish nila dito. Oh. Di may Ovaltine sila. Di, wag. Makakalimutin na kasi ako. Nilagay ko to dito. Sige. Ito. Sa'yo. Oo. Kasi maano yan. Amoy. Frozen ba? Okay. Alin yung Ovaltine? Ayun, Ovaltine. Wala silang maliit na ano, no? Milo. Malaki. Magkano yung malaki? Ang mga... Masarap inumin na. Oh, ang daming pandesal, guys. Hindi ko ako be, oh. Si Coco Martin. Coco Martin. Hello. Ito, ensaymada regular. Ensaymada. Ay. Sarap. Mga first kanina na kumain. Papatikman ko sa asawa ko. Kain ka nitong pandesal, guys. Yan, pandesal. Ito. Okay lang to siya dito. Oh, kala na. Di may lalagay. Wala tayong lalagay. Hala, o ano? Plastic na plastic. Meron silang plastic, binigay. Okay, mamaya. Guys, Pandi ko ang tagal ko nang hindi nakaano nito. Kuko ni Pandi. Ito yung kang Lloydie. Simple pa talaga. Sa pang Spanish food. Ang laki ng ano nila, guys. Ano to? Makapuno. Ang laki. Ito siya, small. Ha? Ano yan silang maliit? Yun silang is maliit pala, guys. Sige na, okay na to sa akin. Okay. Ikaw? Okay. Okay na. Kunin ko lang yung dried fish ko. Ilang. Hey guys, so dito kami ni Lloydie ngayon. Okay be, gusto mo mag-alcohol be? Thank you. Nakabili rin kami ng mga pagkaing Pinoy. Na excited si Lloydie, guys, sa ano? Sa Spanish bread. Pareha kami, ha? Ganon talaga. Kalog. Alam mo, Bi, naghanap ako ng recipe sa ano ba, sa YouTube, kung paano gawin. Para akong nahirapan man ako, eh. Parang ang daming chichiburichi kapag gumawa ng ano. Meron na ako gumawa ng cake. Pachamba. Anong klaseng cake? Chiffon. Chiffon cake. Oh, doon pala tayo sa inyo. Pero okay lang yan. Kasi gusto kong malaman kung saan. Pagkatapos itong ano Diretso ako, ihatid ka ta, ha? Or i-drop lang kita dito. Kawawa. Guys, kawawa. Hindi ko marunong mag-drive. Dito ka lang. Joke lang. Okay. Hi guys. Na-drop ko na si Lloydie. So, yeah, pauwi na tayo. Ang dami, ipakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko doon. So yun, maganda yung store doon, guys. Maganda yung tindahan nila, as in presko na presko, bago. As in bago talaga. Amoy bago yung mga kahoy. Pero ang ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar doon. So yun. So pwede na tayo doon bili ng ano, mga Spanish bread. Ang ganda doon kasi yung ano, mga Spanish bread nila, ano talaga, bagong gawa, dineliver sa kanila raw. So yun. And yun yung sabi. Naamoy ko yung skunk. Late na ako, nakauwi kami ni Tammy 2 o'clock to 3 hours din akong nawala sa bahay. 3 hours tayong nawala sa bahay. Nagtataka na yung si Tammy, sana yung isa, ba't hindi na nakauwi? Yan talaga pag mag-shopping sa Asian store. At saka ang traffic din, grabe yung traffic. And then hinatid ko din si Lloyd
Lloydie, alam nyo na. Yun. Ang init dito. Mukha ko sobrang init. Anyway guys, I will see you home. Oh my God, pagdating ko dito, aray, ginoo ko. aray, kinoo ko na monkey. Monkey, kami, monkey. Monkey. Hi, come here. Come. Aray, ginoo ko. Aray. Pagdating ko dito, yung asawa ko, nag-cut na. Sabi ko, bagong cut yung nagka-cut, nandun pa rin siya sa labas, look. Steko, sila stiko na tiko. Na-miss ko to. Alam nyo ba, may history ako nito, yung high school ako. May history ako nito. Nagtitinda ako ng steko at saka mga chocolate. Yeah, nagtitinda ako sa school. Yun yung pag-resist ko. Yung resist ko is tumubo, lumaki ng lumaki, ganon. 5-5 sardines. Yun, 5-5 dalawa. Yun yung nabili ko. And also, meron tayong Knorr. Yung binili ko chicken Knorr cubes. Kasi maganda ito. Bumili ako ng century na tuna. Century tuna. 3. Iba't iba. Ano siya? Yung nabili ko is afritada. Calamansi, 2. At saka bumili ako nag-crave ako this morning kasi Argentina. Nag-crave ako niyan. And ano pa ba yung nabili ko guys? Excited talaga guys. Ang daming bread na nabili namin ni Lloydie. Spanish bread. 2 Spanish bread. And then 2 Spanish bread ito siya. And then munggo. Hopya munggo. And then bumili ako nito. Ito mga bagong luto po daw ito guys. Ensaymada regular ito. Merong malaki dito, meron silang malaki at meron sila nito. Tawag nito pandikoko na. Ang laman nito is pandikoko. And meron tayo nagbumili ako ng frozen din. Ang bumili ko na frozen is dried fish at saka cassava, grated cassava. Para naman ito po yung nabili ko. Ito. And then, mga bread. Mga bread ba? Ang dami bread. Yun. Diba? Ang saya. And then, ito din. 2 sap-sap na dried fish. Yun, 2. And then, ito. Yun. Yun lang siya. Can I tell you something, Han? The blade, it makes it like cut like this. Chunk, chunk, chunk. Yeah, I'm gonna have to do some work on it. Did you notice that? Yeah. We just put the blade last year. I know. It's like every year now because you bump No, you can everything. send them out to be sharpened. Like Harold has a guy come and sharpen. Tomorrow I'm going to start doing the garden. Tomorrow is nice day. Roxy, I saw your mama gave you things. what things? She ate breakfast? Yeah, 5 o'clock. Dinner. What? She ate dinner. I feed him already. Oh, you fed him. They ate because she's hungry, right, Rox? You did it, you didn't. Come. You eat grass. What's happening? What happened to your Billy, huh? What happened to your stomach? What happened, baby love? Will you marry me? I can't. You're already married. You're already married. I can see that. I'm sorry. You're already married. Will you marry me? You're cheating on somebody. Bigamy. Bigamy? Is that how you call it? Bigamy? You big at me. You big at me. Relax lang tayo dito. I gotta get that little refrigerator over here. You should. You can put that in the car. The black car. Yeah, I empty out the car. Put it in there. You have to. You know, you're like. You don't feel like getting up in the morning. It's tiring. Yeah, well, Or I can go there. Huh? still have a lot more we have that need to die. Because they need to die in the year 2. Can you do your hair like here? Girl, here. We'll get there.
Can you do that? No. When that time comes, can you let me cut your hair? No. Yes, you can. Nope. Hala. Hala, you cut your... Ah, you can wash your hand before you...